What's up, Pubal? Ako di ay si Amito, ang inyong host ng Pubal TV. And nami karon sa Magallanes Street. Nami interview na Wapaha and mistisang Bye. So, mga tanat Miss, ano sa pangalan to? Wendy, Hindi, pilang pangyadaron? 23. Na pamilya? Na Pilang asawa? isa. Ay, isa. Ano sa mga ito negosyo? Kuan, mga isda. Ang buhit sa aquarium. Sa aquarium. Namo, kanang balina? Wala, sir. Wala. Pandra. Hammerhead shark. Shark? Oh, kadang shark ka ng baby shark. Baka nang baby putan shark. siya. Ako na bantayan no. Saan eh? Kana siya, sir, kanang super worms na. Para kao na siya sa mga arwana ka ng mga monster fish like alligator gar or oscar. Mga arwana. Pwede sad ka nang sa mga birds. Kaon sa tiyan ka ng mga kakaanadag ko mo na siya, sir, pag para kaon. Og dili katong nasay gagmay na isda. Pwede sa to siya pakaon sa mga monster fish. Kay barato rin siya, sir, tag piso rin eh. Piso rin? Oo. Piso. Masa ang monster fish na Kanang like oscar, alligator gar, arwana, mga inana. Kanang mukaon siya mga isda ba? angkoy. Mukaon sa siya. Mukaon sa siya, sir, pero katong dagko na siya. Pero like nana, pag gamay pa siya, like inani, dili pa pwede. Kailangan inana gina siya kanang mga feeds na mga gagmay pa. Kani, pwede na maluto. Kanang pwede masinigang o mga tinula. Dili, sir, for eyes only ra ni siya. For ice only. Dalahan pa naman ko sa mga fish. Asa ligikan? Sa ani siya, sir, kanang more of Mandawi ni siya. Ako ban kay sa Maynila, adeng nanamay nakabreed diri moto na kanang ako ban kanang katong nakatry na og breed. No need na sila mo adto og Maynila kay mahal man ang travel. So nanamay naka-breed mo to kami mangumpra antod nanay mo na naghan ni. Ilang mga presyo ni? Barato ra, sir, na tag G's, nasa tay mga tag 100, nasa tay tag 20. Ang per scale kay 250. Oh, kani siya. May siya per scale kani goldfish na pearl. Kani siya kay molly, golden molly. Kani siya kay tilapia na golden ay kani kay katong mubuko lang ko katong flower horn. Nasa tay mga fighting kung wala may oxygen sa inyo. Fighting ang tawag ka? Fighting fish. So, Hawaii? Kanang kuan, maorigin na siya kuan, sir, term sa kanang isda. Maorigin na gitawag nila. Betta fish, mo na siya betta fish. Kailangan, once kay magbuhay ka gina ni lalaki, dapat ilaini mo. Kay mag-fight pa ni sila. Pwede sa kanang isa ka laki, daghan ang babae, okay ra. Kanang wala mo yung oxygen, inani, like inani. Wala mo yung kanang inani host. Pwede ra kani yung buhion kay pwede ra sad siya masud sa kanang garapon. Pero salt water siya. Dili, fresh water. So big. What if salt water and ganito? Salt water, sir, mamatay jud sila, sir, kay gikan pag sila sa fresh water. So ako, for example,
first timer ko. So, ganan ko mag-alaga sa mga isda. So, ma-suggest mo or Suggest mo sir kanang ang una sa nimo sir kanang mga barato. Kay para dili ka makuan kung mamatay siya, dili ka ma-worried na kanang isa ka mahalon sa isda kay first timer pa man ka. Like for nani mga barato sa kaon na kay first timer man ka hantod na maka-adjust ka unsaon jud siya pag gaman ni isda. Kay di masad niya sa sensitive na isda sir like for kanang mga nana kanang mga birds kailangan pag more of time ka pero kani kay dili man ka magkuha nag-time ani gamay ra one day one eater kaya na sila gamay ra sad okay ra sad mabiyaan dahil kani siya sir kanang kung maganahan ka mag-alaga sir kanang kailangan magkuhan ka tubig kailangan fresh water like kuhan kanang deep well or mineral kay once kalig mag-imsi ka mamatay yung isda kay one day ra gyud na siya nimulawgan gamay ra kay mamatay man siya kung overfeed. mga requirements ang first timer. Mga inani kani lang sang gagmay kay basig ma-discourage ka na ala namatay akong isda ni mahal kayo ma-discourage ka mo to di na kaganahan mo kanang mupalit kay wala ka mahal namatay lang ana ma-discourage na ka kailangan ari sa proceed sa barato bahalag barato okay ra kay kuan raman kanang okay ra sa budget kitag G's mga palit kag tag G's kay like palit kag dako deng kanang mahal, like mamatay, ma-discourage ba ka first timer ka o dapat mo kuhan sa ka-proceed sa ka sa barato Mo package, kaya na for example, mapalit ko daghan na isda, mo package na apel na aquarium. depende sir sa depende sir sa palitan sa kadaghan nun nani daghan kayo kung inyo ka-package tanan mo package ni sir basta makaya rasad sa kanang kuan sa tagiyan ay okay ra niya na kanang i-package ang mga aquarium kay na maguyuban na kanang dili package kay asa man ibutang ang isda na ikakuan wala na mi kanang butangan na ni pangumpra na sa namo pero nami i-suggest niyo sir nasa doykong na sila tanan dira na mga aquarium like mga aerator mga fishnet tanan mga lawg sa mga isda tanan mga fish food nadira barato ra jud kayo Pero diri barato jud. For example, mapalit ka sa mall, mas mahal di ba? mas mahal sir kay nag-abang man na sila Namo isda na kanang grasol. wala sir Magic carp. ang tagiya ray mo sulti sir nila isda Kanang mga bangros, mga Bangus? bango. walay bangus sir naa silver skin pero mura gyapon siya bangus like nanay para siya para pasabuti mo bangus mura siya bangus pero dili na siya bangus na siya Philippine Arwana silver skin na siya diri Last na lang, Serena. Serena sir Serena diri sir ang mga tindira ra So, tinood mo na pangan is Ariel. Si Ariel. Yan ang Little Mermaid. Billy Wendes. Ariel Nakapuwa ka mo. Goldfish na lang sir ano lang si Ariel kay si Goldfish na lang kay mao man mo tindaw na Amo ang cameraman kay Ariel Manupangan. So, mula na siguro. So, salamat yun kayo, Wendy. Balik. Naka-number? Pwede kang pangayon number? na ako'y number sir 123 ikaw na pangalas dito Pangayon lang may number. For example, namin i-refer na mapalit kayo. So, yung mo number gamiton na mo. Text nyo lang sa Wendy. So, muna na. guys just Pero, text me ari lang mo bested sa Magallanes Street kinsa tang ganahan mo kanang mo alagat mga isda ali lang mo diri sa Magallanes Street sa may Doykong Pit Shop nindot kay diri guys barato
dili mo makakuan kung mamatay yung isda kay barato ra siya. Like for kanang sa mga department store like shop, mahal jud siya guys. Pero diri sa amo barato ra. Maka-discount pa jud mo kung dilaghan niyo ha. Sige. Kubal TV. Antiguan.